guys! Magluluto po tayo ngayon ng Carbonara Pinoy Style. Ito pong ating mga ingredients: chicken breast, pasta, Nestle cream, 1 can, and 1 can of evaporated milk, salt, garlic, onion, pepper, 1 cube of chicken cube, then yung grated parmesan cheese. Okay? Magsisimula na po tayo magluto. Okay, sa pagluluto ng pasta, magpakulo lang tayo ng tubig na mainit. Then, pag kumulo na, ilagay natin tong pasta. Okay? Tapos, antayin lang natin tong maging al dente. Tapos, ready na. Okay guys, ngayon magpapainit tayo ng kawali. Tapos, lalagyan lang natin ng cooking oil. Okay? Okay guys, ngayon nagisa ko na yung bawang at sibuyas. Tapos, ilalagay na natin yung chicken breast. Tapos, igigisa na rin natin siya dito. Antayin lang natin siyang maluto at mag-brown ng konti. Okay guys, lagyan ko lang siya ng asin at saka ng paminta dito sa ating chicken habang ating pinapakuluan. Para kasi yung chicken malasa siya. Okay, gisa lang natin. Okay guys, ngayon pwede na natin itong ilagay ang ating Nestle cream dito sa ating chicken. Tapos, i-mix lang natin dito. And then, pwede na natin ilagay yung ating evaporated milk. Tapos, pakuluan lang natin mabuti ang ating sauce. Tapos, ilalagay na natin yung ating chicken cube. Para habang pinapakuluan natin yung ating sauce, maglalasa na yung ating chicken cube dito sa ating sauce. Okay guys, lagyan ko na ulit siya ng asin at saka ng paminta. Parang tinimplahan ko muna siya, itong sauce natin, bago ko ilagay yung ating pasta.
Tapos niyan, pwede mo nang isunod yung ating pasta or noodles dito sa ating sauce. Okay guys, sa paglagay ng pasta, make sure lang na haluin nyo mabuti yung pasta dito sa sauce para mas lasa siya. Okay, pagkatapos niyan, pwede na nyo nang i-serve itong ating Spaghetti Carbonara Pinoy Style.